Hi everyone! We are here in the car because we are going to somewhere. Where are we going, Pops? Cantaralak! Cantaralak! Let's go! But before that, pagas muna kami. Hapit sa Mig 7-Eleven. Stop muna kami dito sa 7-Eleven kasi bibili kami ng water. Ano bibilhin mo doon? Ito, 2,435 baht. I don't like the taste of that. Yeah. So we're going to buy water and he likes that one. I don't like the taste of that. Ikaw? No, I will not. Ay, 7-Eleven. 7-Eleven. We call it 7-Eleven. Oh, you want some chips? Oo nga. Kaya na kami ng fruits. You might want bread. Papapicture kasi kami dito. Papapicture kami sa malaking Durian. Parang nasa Davao lang. Di ba mayroong ganito sa Davao? Tingnan nyo. Tadaan! Yes! We are in the fruit area. Malapit na ito pala sa amin. Nagbihay kami ng ilang hours tayo nagbihay? 1 hour? Oh yeah. 1 hour and a half kami nagbiyahe. Para lang pumunta dito sa Cantaralak kasi dito sa Cantaralak ang maraming mga fruits. Meron din doon malapit sa Bangkok pero malayo kami sa Bangkok eh. Ito ang pinakamalapit. At saka ayan. Ayan. Yung mga fruits na kakainin namin mamaya. I don't. Nagpa-prepare siya kasi mag-vlog din siya. At saka mas marami siyang mga gadgets kaysa sa akin. Meron siyang microphone, meron drone, at saka meron pa siyang photographer, videographer. Ako wala talaga. Tingnan natin siya, mag-video siya. At saka meron siyang taga-picture, no? Ako wala, sariling sikap lang talaga sa akin siya meron. Ayan, pasok na tayo. Galis na kami. Ay, tuwa ang nila dahil ilang durian. Pukaw fay ka muntok. Oh, ano yung pukapay? Pukaw. Pukaw. Pukaw fay. Pukaw fay. Yan, we are here now sa plantation. Sa farm. Nandito na tayo sa farm. At ito, kung nakikita nyo, ito ay mga rambutan yan siya. Tsaka meron din yan. Ayan yung mga durian.
guys, we are here now sa farm. Tsaka maputik. At tsaka naka white shoes pala ako. Ayan. Naka-white shoes. Wala ka naka-shorts. Dito na tayo sa farm. At tsaka hindi ko alam kung anong gagawin dito. Kasi hindi ako nakakapagsalita ng Thai. Meron palang nurse nagwawalis dito eh. Tingnan nyo. Ayan. Nurse nagwawalis. So, hintayin na lang natin yung mga kasama natin. Kasi yung kasama natin yung marunong mag-Thai talaga. Nakakasama na ako dito. So, ayan. Wow! May butterfly! Masarap dito. Parang nasa bukid lang. Ayan. Kakain tayo ng fruits today! Sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell. You and me meant to be in the great outdoors, forever free. You and Wow! meant to be สวยมาก in the ไอ้ great บนไทยที่เรานั่งงามอยู่บ่ forever. Takpa, I'm waiting for you guys. The rambutan, Durian. Ano sinasabi niyo doon? Durian, and they also have mangosteen over there. Yan. Wow. Very nice. Saan kayo nag-shoot? Doon tayo sa nag-keep siya sa rambutan. Oy, dahil magpapicture na. ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตท่านครูขอถ่ายภาพด้วยนะคะ ได้ครับ น้ำเปล่าดวงฟรีนะหนู ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ จ้ะ เชิญค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ So, ayan. This is how they keep their rambutans from their farm. Ayan, ang daming rambutan. Ayan. Ayan. Baskets of rambutan. Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Maglakad kami papunta sa sa garden kasi meron daw silang garden na maganda. Doon kami magkakain ng fruits. Nagpo-vlog din siya. Look. Rambutan. Kasi naman, meron akong pinsan dyan na mahilig sa rambutan. Hindi siya sumama. Kaya ngayon, Sunday, punta kami. Wow! Grabe, ang dami nilang kahoy. Dami nilang kahoy dito. Ito pala yung life ng vlogger.
kahit saan pupunta. Ito oh, baka iba yun ah. Hindi sumama si Foy. Fos? You? Sabi ko Foy, Fuse. Few pala. Ayan. Ayan, si Teacher Popsy. Si Popsy is cool. I-subscribe nyo si Popsy is cool. Kaka-start niya lang mag-YouTube. Yehey! At saka guys, salamat pala sa mga sumusuporta sa akin. Umabot na tayo sa 4,000 watch hours! Yes! Thank you Lord! At thank you sa lahat. Walang daanan dito. Saan tayo? Ladoy, nawala na tayo! Rubber trees na to! Ayan, nawala kami. Rubber trees na yun, walang garden. We're lost. Init, grabe. Ang init. Tinatry ko mag-hold ng left. Kasi palagi na ako naka sa right hand. We're lost. Fias. Huy, why are you picking fruits? He's picking fruits. Is it here? Oh, we're lost. Wow! Meron tayong artista. Sinusundan. Susundan natin. Susundan natin yung artista. Parang nabasa na yung ilok ko. Uy! Muddy! Oops! May CR pa na sila dito. Ayan, may CR sila. May toilet. Toilet ka? Oy, hala, may limon! There's lemons. And there's also young Durian in here. Manaw. Ang tawag dito sa Thailand, manaw. Iba siya sa limonsito natin. Ano siya, matigas. At saka, iba yung ano nito. Iba yung ano nila. At saka meron pala din silang lansones. Tingnan nyo. Yung lansones. May bunga na. Yung lansones nila. Ayan. Parang nalalaglag lang. Kunin natin to. Ah! Try ko. Ito na lansones! Aray! Sensya na, walang taga-video kasi sariling sikap lang.
lang siguro natin mag-ano. Wala, hanggang ngayon, 5 hours later, hindi pa rin namin nahanap yung garden. Baka hindi pa kayo nakakita ng durian. Durian is like this. We're not gonna get close kasi baka the durian might drop on me, right? Yeah, the durian might drop on me. We're not gonna get close, very close. Ang dami niya. Ang dami niya. So this one is one of them. It's very big and it's so thorny. So ayan pa sa taas, ang dami. Kaya yun. Tsaka meron pala itong mga saging. Ayan.